Ang gagawin natin today ay subtotal. Ayan, kung saan makikita yung mga subtotals ng bawat office natin. Ayan, Cebu, Davao, and pwede mo itong elapse. Ayan, tanggal lahat. Hindi mo na makikita ang lahat except sa grand average. Makikita mo yung grand total. Pwede din ang makikita mo ay offices lamang. Hindi mo na makikita yung individual. Ito yung sa Baguio, Cagayan, Cebu, and lastly, pwede mo ibalik na makikita ang lahat. So kung gusto niyo malaman paano gawin to, stay tuned. Good morning and welcome back dito sa channel natin. My name is Professor Excel and today ay pag-uusapan natin ang isa sa magandang feature ng matatawag natin na magandang list o listahan. Ito ay ang subtotal. Now, balik tayo dito sa example natin. Ang gusto natin ngayon gawin is makita kung magkano yung monthly sales natin sa bawat office. Now, for example, gusto kong makita kung magkano yung total ng sale natin dito sa Baguio and then magkano yung kita natin sa Quezon City, so on and so forth. Now, to do that, gagamitin natin yung function ng list na tinatawag nating subtotal. Upang magamit yung subtotal, kailangan hindi naka-table yung listahan mo. So, here, since naka-table to, and malalaman mo naka-table siya kasi lalabas dito sa taas yung table design. So, again, table siya. Kapag pinindot natin, lalabas yung table design. And kapag aalis tayo, ay mawawala yung table design. So, that means na ito example natin ay table. Now, to use the subtotal, kailangan natin itong ibalik sa pagiging listahan. So, to do that, punta ka dito sa table design and punta ka dito sa convert to range. Ibig sabihin, yung table na to ay ibabalik natin siya as listahan na lamang. So, tignan natin. Pag pipindutin natin ay hindi na lalabas yung table design dito. Ibig sabihin, hindi na ito table ngayon. Now, since hindi na siya table, ay pwede na natin gamitin yung subtotal. So, ang gusto natin gawin is kunin yung monthly sales natin ng bawat office. Now, to do that, ang una natin gagawin is to arrange this one according to office. So, pindot lang tayo dito, anywhere sa column ng office, and then, punta tayo dito sa data, and then A to Z na sort. So ngayon, nakasort na yung ating offices. So Baguio, Cagayan, Cebu, Davao. Now, ang gagawin na lang natin is kukunin natin yung total ng Baguio, total ng Cagayan, Cebu, so on and so forth. Ang gagamitin natin ay ang subtotal. Now, paano nga ba gagawin yung subtotal? So, punta ka dito sa data na tab. Tapos sa pinakadulo, makikita mo yung outline. And sa baba nun, may tatlo, groups, ungroup, tsaka yung subtotal. Now, since kailangan natin gawin yung subtotal, ito yung pipindutin natin. Once pinindot natin to, lalabas na ngayon yung pop-up ng subtotal. And mapapansin nyo, naka-highlight na yung listahan natin. And so, again, kapag hindi mo pinindot yung buong listahan and pupunta ka dito sa outline, subtotal, hindi niya makikita and hindi niya malalaman kung ano yung range na gusto mong i-subtotal. Dapat, ang piliin mo na cell na nasa loob ng listahan mo. So again, punta tayo dito sa outline and piliin natin yung subtotal. Now, lalabas na yung subtotal menu. Dito ay may mga criteria tayo na dapat sagutin. Una na dyan ay yung criteria kung kailan kukuha ng subtotal si Excel. So dito ang nilagay natin or ang pagpipilian natin ay ang lahat ng column na nandito sa listahan natin. So user ID, family name, first name, office, tsaka monthly sales. Ito yon. Yan, username, family name, first name. Ibig sabihin, nagtatanong si Excel kung kailan siya kukuha ng subtotal. So, pipiliin natin ay office. Kasi ang gusto natin na once magbabago yung office, kukuha siya ng subtotal. So, dito sa example natin, cell D2, Baguio yung nakalagay. Next is Baguio pa din. Ibig sabihin, since hindi nagbago yung ating office, hindi siya kukuha ng subtotal. Now, next line, dahil nagbago na from Baguio naging Cagayan, ibig sabihin, since
office yung ginalagay natin dito and nagbago yung office natin, kukuha na siya ngayon ng subtotal in between these two. So, ito yung ibig sabihin ng criteria na to. Next is yung function. Ano ang gusto natin gawin once magbago yung office? So, dito, madami tayong pwede pagpilian. Count, average, max, maximum, minimum, products, so on and so forth. Depende na yan sa kailangan mo. Now, ngayon, ang kailangan natin gawin is to sum or kukunin natin yung total kapag nagbago yung office. So, dalawang criteria yung nasagot natin. Next is kung saan tayo kukuha ng subtotal. Dito, nakalista lahat ng ating columns. Now, since alam ni Excel na yung monthly sales lamang yung pwede niyang isum, kaya nakacheck na yung monthly sales. However, pwede kang kumuha, like for example, mga 3 columns yung pwede mong isum or gusto mong kunin yung subtotal, pwede mong pindutin lahat dito yung mga columns na yan. Sa example natin, since monthly sales lang yung kukunin natin, siya lang yung nakacheck. So next, may pagpipilian tayo. Replace the current subtotals, page break, summary. Pwede mong piliin to kung ano yung gusto mo. Kapag pipiliin mo yung page break, ibig sabihin, every time na magbabago yung subtotal, gagawa siya ng panibagong page sa report mo. So sa ngayon, ito muna ang dalawa ang pipindutin natin. So ayan, nakaset up na lahat. Pindutin na lang natin yung okay. Yun. So kung makikita mo, dito sa loob, after ni Baguio, before ni Cagayan, kumuha siya ng subtotal. 22,100. Yung subtotal na to ay from E2 lamang hanggang E3. Ibig sabihin, itong dalawa lamang ang kinuha niya. Next, si Cagayan, kinuha niya yung lahat ng Cagayan, tapos kinuha niya yung subtotal. Same with Cebu City, Davao City, so on and so forth. So, ayun. Isang click mo lang, nagawa mo nang kunin lahat ng subtotal. And, ang maganda pa doon, kung titignan mo dito sa gilid, naka-group na yung ating report. Ano nga ba ibig sabihin ng groupings? Since alam na ni Excel kung paano natin ginawa yung subtotal, nilagyan na niya ng 3 groups dito. Una, pag pipindutin mo yung 1, lalabas yung grand total. Wala kang ibang makikita dito, naka-hide lahat except kay grand total. Now, once pipindutin mo yung 2, nakalabas lahat ang subtotal ng bawat office natin. Now, once pipindutin mo yung 3, ay lalabas lahat ng details natin. So, ayan. Subukan nyo yung subtotal na function. Again, dito ka pupunta sa data na tab and then sa pinakadulo, may outline na makikita dyan. So, for example, gusto natin na hindi total o hindi sum. Gusto lang natin bilangin kung ilan yung data. Pwede din naman. So, balik tayo sa subtotal. Instead na sum, yung function na gagamitin natin, gusto nating bilangin yung ating data. So, yan, count. So, once i-okay natin to, makikita mo na yung Baguio count, 2. Tapos, Cagayan, 2 din. Cebu, 4. Pwede namang average. So, kung pupunta ka dito, papalitan mo siya ng average. Once okay mo, kukunin ngayon ni Excel kung ano yung average ng mga data natin. Ang kagandahan nito, automatic niyang binabago yung subtotal natin. So, yun po yung lesson natin for today. I hope may naibahagi ako sa inyong kaalaman na magagamit niyo sa paggawa ng reports ninyo. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, hopefully makapag-subscribe na po kayo nang makatulong po kayo sa channel natin. And hanggang sa muli. Again, my name is Professor Excel. Good morning.